Daot na, mga daot lagi na. Adlok na, brida na. Mga daot. Nawa gitu na nila. Subscribe lang ito eh. Mapay-subscribe ito eh. Like ba? Click yan. Meron kay 1 like. Wapo na ko sa hadar rin no? Good. Lang na ako i-upload. Alright. Ano na ba? Click here. Click here. Subscribe. Parang po ko tulod rin ba? Taas mo di kayo? Magurang inaman. Akong kusog kayo na player nagmangat sapi bidag diwalwal way nougay nougay sa pato now ano yung mga Malboro mga Malboro player mo ni sila ay nakapax kanang sigulang player na Malboro Tour na kahit kayo player Mindanao
sa Umbal, hadapan siguro. Ay. Pakita na itong naong sa player Marlboro Toro. Q1! Kahit kayo. Ilan na edad ni Makol? 67 na. Pero musikad, burag bata nun. Uyab pagit. Tilan. Ano ganahan na ibada ba recovery. Kita na yuta. Magian ang ligurog pikas. Naog ra gud og libagyan. Makupa, barangay Makupa ni Dre. Tuwanan dia? Tong gamay. Vlogger. Dili ni vlogger. Dili ni vlogger. Bay, i-upload na ako ni. Mapuno man yung memory. Upload dahil tanan para mag-irik na food. Ano kayo na live food? Ano mong Marlboro Tor? Marlboro na sigarilyo. Matay na ba itong model? Kamat niya na ito ba? Cancer Japon pero di na itong manigarilyo yung model. Itong patong kabayo ba? Ani. Ay, mga ligo kita ni Ro. Nag-spray ba yun? Mone oh. Mone mong player downhill. Ngaugbok. Ang bako ba sa bakoy na sa pato? Diretso lang. Paabot lang ninyo, diretso lang mo. Paabot ramin ninyo, diretso lang. Kon. Tata.
dito. Kado dito. Halo tanan sa imong lawas ba? Turok tres Tututila. Loy kay mga braso. Ano player sa Philippines downhill. Malboro Tor ni, Malboro Tor. Player. Parat Hostela. Lumig 7-Eleven Krista. Oh yeah. Oh yeah. Naguna ng mga kauban. Nabiling sa likod. Oh yeah. Oh yaway! Lang kami. Oh, Malboro Tor, dara. Bilo na. Kapoy nga lingaw. Wala na akong mga kauban. Ako, paabot lang yapon. Matong sakyan nun? Matong sakyan? Oh, record na to ni. Kapoy mga kol.
Wow. Kapoy mga kon. Dala. Landong naman po. Yan eh. Oh, taas ni taas. Oh. Problema na eh, battery. Walang. Oh, rechargeable. 1 hour siguro ang paano ni. Herbal. Ay, drone. Alga ito.